guys, welcome to my video. So video natin ito ngayon guys. Pag-uusapan natin yung salita ng Bisaya. Okay, so salita namin. So magsasabi ako ng salita ng Bisaya tapos ita-translate ko siya sa Tagalog. Okay ba? So, maganda kasi yung Tagalog na para mas mabilis, di ba? So para mas mabilis, di ba? So okay, simulan natin guys. Una. So pag sabi ka na ng guwapa, ibig sabihin nun, maganda ka, di ba? So, paano mo? Ganda mo ah. So yun guys, yung guwapa, maganda. So, pangalawa guys, buutan. So pag sabi ka na buutan, so ibig sabihin nun, mabait ka. So parang naman, buutan na namin, mabait ko, di ba? Oh, di ba? Buutan, mabait. Buutan na ni Moy. Buutanan ni Moy. So, ang bait mo ha. Ganyan guys, mabait. So, buutan, mabait. Pangatlo, maot. So, yun guys, pag sinaban ka na maot, ibig sabihin ng pangit yun. Ganun. Okay. So, utag batasan yun. So, pangit ng ugali mo. Di ba? So, pangit o batasan. Maot o batasan. So, og batasan guys, ugali yun ha, batasan. Batasan hits. Sumuot mo batasan, so pangit ng ugali mo ha, di ba? So, pang-apat, buang. So, ngayon guys, pag sinabihan ka na buang, so, minumura ka na nun, buang, baliw. So, yung buang, baliw yun guys. So, yun, buang, baliw. So, buang mga, baliw ka, di ba? So, pang-lima, lami. So, lami. So, yun guys, pang-lima yun ba? Lami. Pag sinabi ng lami, masarap yun. Ganun. Diba? Lami, sarap ko Lami, ganun. Lami, mo, sarap mo So, lami, magluto, sarap mo magluto, ganun. Lami, masarap. Tapos, pang-anim. So, yun guys, pang-anim, dako. Dako, malaki. Dako, ako kumailon ni mo, Pakilang ko kumailon dako malaki. Di ba? Kumailon sinabi ko. Hindi. Kumailon malaki guys. Dako. Baliktad. Yung dako guys, malaki yun. Dako, malaki. Basta yun. Dako. Kaya ito. Dako, malaki. Okay, so, pampito. Gamay. So, yung gamay guys, maliit yun, gamay ha. Yun guys, yung gamay, maliit yun ha. Gamay. So, maliit. Gamay ka. Maliit ka. So, ano ba tayo? Pangila tayo. Pangwalo. So, pangwalo guys, pangwalo. Di ka buutan. Ganyan, buutan mo to. So, orang ikuan. Di ka buutan. Pag sinabi nga, di ka buutan, di ka mabait. Di ba? Ganyan, kay buutan, mabait na to. Di ka buutan, di ka mabait. Yun. Di ka mabait. So, yun guys, di ka buutan, di ka mabait. Siyam na tayo siyam, di ba? Siyam. Taas. So yun guys, taas. Mahaba yun guys, taas, di ba? So yun, pag simaga na, taasan mo tangkad ay. Diba, mahaba, taas, ganun yun, mahaba, sumatangkad. Daghan mo sa taas, good. Taas o kuan. Pag taas, mahaba, sumatangkad. Okay, so, pang-siyam to no. So, pang-sampo na tahap, pang-sampo. Last na niya, last. So, amping na laman diha, ha. So, amping niya. So, ibig sabihin, mag-ingat ka. Amping na laman diha, sa amping niya mo kagaling yung dalabon at ay COVID. Na seryoso ka doon, puta. Dito doon So yun guys, sa amping, mag-ingat. Okay, so yun lang muna guys. Yun lang muna yung sinasabi ko, yung 10. So, next video na ulit tayo. So, kung bago pa lang dito sa channel ko, please like and subscribe naman din tol. So, maawa ka sa akin. Bahala ka sa buhay mo. So ayun guys, so please like and subscribe. So see you in my next video. So mag-pagamping ha.
So, pag-ampi. Pag-ampi.